Kamusta na mga ka-drafting? Sa video na to, malalaman nyo kung paano gumawa ng activity na to. Bago ko nga pala malimutan, shoutout nga pala kay Kabetlog. Shoutout na rin kay Joshua Penasbo, John Lloyd Bailon, JR Carbo, at saka Mark Badilla. Sama mo na si Hahaha at saka Hehehe. Di ko alam kung sino yun, pero shoutout na para sa'yo. So kung gusto nyo malaman kung paano gawin ang activity na to, panoorin nyo to. Kailangan natin ay piso mula sa puso na papel, 45 degrees na triangle. Kailangan natin ang template, erasing shield, syempre kasama niya ng eraser, at saka lapis. Kasama na rin ang ating compass. Pwede na simulan.